Alam niyo po ba, in order for us to really worship the Lord, is kailangan magkaroon po tayo ng knowledge kung sino po yung Diyos na sinasamba po natin. Alam niyo po bakit pinaparaan si Lord yung magandang bagay? Bakit niya pinapakita yung magandang bagay? Kasi gusto niya, hindi mo lang makita yung pagpapala. Hindi mo lang makita yung magagandang tanawin, kundi makita kung sino kadakila ang Diyos na sinasamba po natin. Kaya ngayon po, I believe, kung ikaw pa ngayong araw na to, parang, Lord, hirap ako sumamba lately, bakit parang hindi ko ma-feel? Alam niyo kung gusto mo muna ng Panginoon ngayon, bago mo siya sambahin, ipakilala niya mismo yung sarili niya sa'yo. Yung need to know kung sino po yung binibigyan natin ng pagsamba. Sabi Diyos po na meron tayo, may-ari ng lahat. Yung Diyos po na meron tayo, dakila. Yung Diyos na meron po tayo yung nagmamahal sa'yo.